Yan mga blessings, welcome dito tayo ngayon sa BGC Bonifacio High Street. Kasama natin si Blessings Jerahmel. Ayan, so samayo kami sa pag-ikot namin dito sa BGC. See you. Sige. Yan. Sige siya. Kami. Look for something to drink muna. And after that, ikot na tayo. Wherever our feet may lead us to. Ayan, cute ng aso. Tatay Mary Grace. Ayan, anong may inom nan sa cotton? Mary Grace. Can you drink dito? Saan? Where? Ayan, jamba juice. Sige, dito? Sige. Ito po namin sa sikat na market nila. Please like, comment, share, and subscribe, guys. Charot. Charot. Ayan, mag-milk tea muna kami dito sa kanilang food area. Something to drink. Yes, sir. Shawarma rice. Egg tarts. Tayo sa ibaba. Pero wala na. Treats. For dogs. The dog is bigger than you now. Wala. Welcome to Bonifacio High Street. Let's go. Well, you can rent a scooter. Tapos ibabalik mo lang. Ayan, Starbucks. Ayan, skyline. Ito yung model. Alright. Baka magalit sa'yo, no? Baka magalit sa'yo, no? Hindi niya alam. So we're here in Starbucks. For Piolo Pascual and James Reed. Yes. Nandito na. Ayan, kape tayo dito sa Starbucks. Thank you sa sponsor. Yung ating kape. Piolo Pascual. Sabi ko sa counter, anong pangalan daw? Sabi ko, Piolo Pascual. Okay na daw. Thank you, Piolo. How about you?
So ito yung sa Bonifacio High Street. Maraming mga shops dito, parang ano din, sabi natin na parang sa festival. May mga signature shops, Data Blitz, Jokes, restaurants, town. Ayan, cute ng architecture nila. Ito yung Friday's Grill. So Saturday na ngayon. So everyday Friday. Ayan. Ayan, tayo dito sa BGC. Nandito tayo. Dito tayo dito sa kabila sa entrance. 100% patrol. Hindi pala na-play yung video. Hindi pala na-play yung video. Yan, ito lang end na Bonifacio High Street. Say hi. Tayo for today's video, guys. Yan ang phone for today's video. BGC. Starbucks at BGC. Naiwan yung coffee sa BGC, sa Starbucks. Kasi nagmamadali. Bigay ko na lang sa... Bigay na lang sa upuan. Ito yung mga... entrance. Yung bato ni Darna, hindi natin nakakuha kasi hindi pala na-play. Ayan, yun lang bato. Ito lang yung bato. Ang lamig nga eh. Sobrang lamig. Ayan yung architecture dito. Yan. So ito yung entrance of sa BGC. Ayan, Bollywood. Makainan. Daily. Chinos. Mag-ano ka, savings ka, punta tayo ng Israel. Ayan, nandun yung pamangkin namin, si Kim, sa Israel. Ayan, very good. Friends, dine. Wow, Abe. Galing. Sponsored by... Sino sponsor? 3-in-1. Starbucks 3-in-1. Yan yung ating fountain sana dito kaso walang tubig. Kasi ito yung CR namin. Pinagawa ko talaga yan eh. Sinadya ko yung pinagawa. Just for fun. Just for fun. Ayan, so natapos na rin yung BGC Adventure. Dito na kami papasok sa Market mo. Ayan, may coffee, hindi ng tilip din. Gaya na sa loob. Clark Design. Ayan, mga friends nating American foreigners.
nandito. So that's it, yung ating vlog for the BGC. Ano masabi mo sa experience? First time dito? Kakapagod. Kakapagod, pero enjoy. Ang init lang. Super init. Ang init, nag-jacket na. Okay, subscribe din sa yung channel. What's your channel? Nakalimutan ko, sorry. Sige, i-subscribe na lang dito. Ilagay natin dyan sa description box. Thank you. Like, share, and subscribe. Bye-bye! Bye. So, mga ka-blessings, thank you sa kasama sa amin dito sa BGC. See you!